And guys, napilitan kami maglinis dito. As in, todo Clorox ang map. Ganyan. Kasi si Butter, nagkalat siya, guys. May GI upset siya or... Ano ba? Ang hirap i-explain sa... Masakit siguro ang tiyan niya. Ayun, nag-ano siya, nagda-diarrhea siya. May GI upset. So, dadagdagan ko na lang ng mask. Mga mask. Ayan. From IY. Tapos, yung mga sheet mask from Innisfree. Tsaka Etude House. Ayan. Lagi ko na lang dito sa may... loob. But anyway, I just used the Everbelen na mga makeup ko and the Maybelline foundation, guys. And this pimple is so stubborn na hindi natatakpan na ng concealer. But anyway, let's not just dwell on that problem. Hi everyone! Welcome back to another vlog! Today guys, kakatapos ko lang maglinis dito sa sala. Pero yung sa may TV area, parang dusty pa din siya kasi mamaya na. Wala na kaming time. It's already almost 12 in the afternoon and nagmamadali na ako kasi at 2 aalis ako dito sa bahay. I will attend an event. Yan. And guys, napilitan kami maglinis dito. As in, todo Clorox ang map. Ganyan. Kasi si Butter, nagkalat siya, guys. May GI upset siya or... Ano ba? Ang hirap i-explain sa... Masakit siguro ang tiyan niya. Ayun, nag-ano siya, nagda-diarrhea siya. May GI upset. Ayun guys, so napilitan akong mag-map with todo Clorox. After ako nag-Clorox ng buong sala hanggang dun sa may hallway. Nag-map na naman ako ng may downy para mabango. Ayan. Tapos nagpagpag ng mga sofa. Yun. Pero yung mag-dust dito sa may TV area, hindi pa tapos. Tapos dun sa kitchen, mag-organize pa ako dun kasi darating sila lola ko, guys. Kasi dadalawa lang kami nakatira dito sa bahay, guys. Huwag nyo naman pong pagnakawan yung bahay ko. Sa mga kapitbahay. Ayan. Naniniwala naman ako na kayang ipaglaban ng mga aso ko ang bahay namin. Kakatapos lang namin, guys, ni Jessa na mag-breakfast brunch actually. And I'm gonna magbabalot ako. Ano kasi mag-English Mia? Harap na nga eh. Magbabalot ako ng gift kasi nga may pupuntahan akong event later. Punta ako sa debut ng pinsan ni Mac. So, umili lang. Hindi ko alam ang bibigay ko, guys. Alam ko na. Kasi yun, batang yun. Mahilig din pala siya sa skincare. So, I'm gonna give her a Parisian bag, guys. Sling bag siya. Naghanap ako ng backpack. Alam niyo, parang binigay ko kay si Stressy dati na black, ganun. Wala na. Ang mayroon lang sila silver, pink, ganun. Ayoko naman ng ganun. Kasi, mas maganda yung black para alam mo yun, magagamit niya sa lahat ng pupuntahan niya, or sa lahat ng outfit niya. And this one is only 600 pesos. Kung napanood nyo na yung haul ko, guys, ayun. Meron na to. Ayan guys, so dadagdagan ko na lang ng mask, mga mask, ayan, from IY, tapos yung mga sheet mask from Innisfree, tsaka Etude House, ayan. Lagi ko na lang dito sa may loob. Ito pala, may lipstick pa pala. Kasi ito yung mga hindi ba nabuksan. Guys, kasi, yung iba kasi na mga products, inano ko na sa giveaway, so ito na yung hindi, ito yung mga pwede kong ibigay. Kasi hindi ako prepared, guys. Hindi prepared. Hirap. Hindi ko pa nga alam anong isusuot ko mamaya.
naman guys na babalutin ko are these giveaways. Yan. Para sa mga nanalo nung December. Yung mga kailangan ko pang isend. Kasi, hindi ko pa nasisend. So, isend ko na lang siya sa JRS Baguio. Lagyan ko na lang ng bubble wrap. Yun. So, I'm ready to go na sa event na pupuntan ko. Birthday ng pinsan ni Mac. Ingay yung TV natin. Wala yung remote. But anyway, I just used the Everbillen na mga makeup ko and the Maybelline foundation, guys. And this pimple is so stubborn and hindi natatakpan na ng concealer. But anyway, let's not just dwell on that problem. Kasi we will have a good time tonight. So, yun lang. Ito lang yung damit ko. Yung damit ko nung pumunta ako SG Pinanggala. Ayan. Tapos, nag-heels lang ako. And then, I'm gonna go with my orange bag. Ayan. So, yun lang guys. And, I don't know if I can vlog later on. Pero, I guess, baka hindi na. So, yun lang guys. Later ulit, I'll talk to you. Hey guys, time check. It's already 8:26 a.m. p.m. guys. Kakagaling ko lang dun sa birthday ng pinsan ni Ma. And dun kasi sa lugar nila guys is Marcos Highway. So, galing kami doon. Sobrang traffic guys. Alam niyo kung galing kayong Manila or what, I suggest wag niyong itaon na weekend yung pagpunta nyo ng Baguio kasi sobrang traffic. May ipit kayo sa traffic. Alam mo yung mula doon hanggang dito sa bahay, kung tutusin mga lang yun, wala pang 10 minutes. Sana nandito na kami sa bahay. Pero guys, more than 30 minutes yung biyahe namin. Kulang-kulang isang oras dahil sa traffic. Sobrang traffic. Dahil na naman yan sa Jollibee tsaka sa McDo. Tas yung Chowking yan, ganyan. Sila yung pinupuntahan kasi din ng madami. Tsaka yung nag-exit sa Marcos Highway yun. Kaya sobrang traffic. Hey guys, i-close ko na po itong vlog na ito. It's about 2 days na ang nakaraan mula nung last clip na nakita nyo. But anyway, I need to close this one now so that I can start a new vlog. And thank you so much guys for watching. And yung mga giveaways nyo po pala, na-send na po siya. I hope you're happy to receive them. And yeah, we still have a lot of giveaways coming soon. So pag-pray nyo po yan. So, thank you so much guys for watching and for tuning in. And if you haven't followed me out on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen.